Sa tingin ko, lahat naman tayo nangarap na magkaroon ng malaking halaga ng pera sa isang pitik lang ng daliri. Yan mismo ang nangyari sa kapatid kong si Brian nang manalo siya ng jackpot prize sa loto. Maraming taon na ang nakalilipas. Pero ang akala naming pagkakataong magpapaginhawa sa buhay namin ay siya pa maglulugmok at magpaparanas sa amin ng kakaibang kababalaghan. Ako nga pala si Benji, tubong leite, at ito ang aking kwento. Matagal na rin ang huli kong nakasama si Brian, ang aking kakambal. High school pa lang kami nung naisipan naming tumigil sa pag aral nang namatay ang lola namin na siyang nagpalaki at bumubuhay noon sa aming magkapatid. Wala na kasi kaming nakagis ng mga magulang dahil ayon sa lola ko, bunga lang daw kami ng kasalanan. Nabuntis lang daw noon ng tatay naming labas-masok sa kulungan ang nanay naming nagtatrabaho bilang isang entertainer sa beer house. Niminsan ay hindi kami nakatanggap ng kahit na anong sustento mula sa kanila. Kaya kinailangan naming kumayod para may makain sa araw-araw. Buti na lang may isang taong nagmagandang loob na tumulong sa amin nang mawala si Lola. Itago na lang natin ang pagkatao niya bilang si Mang Kanor na hinayaan kaming magtrabaho sa kanyang punerarya Si Mang Kanor ang sumagip sa amin ni Brian noong mga panahong lugmok na lugmok na kami at halos wala nang gusto pang tumulong sa amin. Kaya naman malaki ang utang na loob ko sa kanya. Ang problema nga lang, itong kambal ko kasi ay likas na tamad at matigas ang ulo. Una pa lang ayaw na niyang magtrabaho sa punerarya ni Mang Kanor dahil nandidiri daw siya sa ganong klase ng kabuhayan. Balibasay, nagmana yata sa tatay namin na tila walang pangarap sa buhay. Saan ka na naman ba galing, Brian? Alam mo, pag si Mang Kanor talaga naubusan ng pasensya sayo. Pati ko mapapalayas dito eh. Sigh. Tumakas na naman si Brian ng araw na yon gaya ng palagi nang ginagawa para makaiwas siya sa gawain. Ang sabi niya ay mas gusto niya para mamalimus sa labas kaysa naman mag sa mo. O ano, bakit ayaw mong sumagot dyan? Hinarap ko si Brian na nakabusangot ang mukha sa akin. Pagtalikod niya ay hindi nakaligtas sa paningin ko ang maliit na kutsilyo sa bulsa ng kanyang suot na pantalon. Napakunot tuloy ang ko at itinuro yon. Ano na naman bang ginawa mo, Brian? Di ba sinabi ko sa'yo tigilan mo na yan? Mapapahamak ka dyan sa ginagawa mo eh. Hindi ko napigilang mapikon ng mga sandaling yun. Minsan ko na kasing nakita si Brian na sumama sa isang grupo ng mga lalaki para mang hold up. Ang akala ko pa noong una, isimpleng is barkadahan lang niya ang mga yon. Pero nung mapadaan ako isang araw sa kalye namin, naabutan ko silang may pinaliligirang turista. Kinumpronta ko siya noong makauwi sa bahay ng gabing yon, pero itinanggi niya lang ang paratang ko kahit na huling-huli ko na siya. Binalaan ko naman na siyang wag na yung uulitin. Pero heto at mukhang yun na naman ang balak niyang gawin ngayon. Napakabintangero mo naman. Mali ang iniisip mo. Palagi naman talaga ako nagdadala ng balisong para handa ako eh. Hindi na natin alam ang panahon ngayon. Lalo na at napakarami ng adik dito sa atin. Iwinaksi lang ni Brian ang braso ko noon bago ako dinuro. Depensa niya hindi raw naman siya mangohold up at may pupuntahan lang daw siya. Inutusan daw siya ni Mang Kanor na bumili ng mga gulay sa palengke. Kahit na nagdududa ako noon, wala akong nagawa nang kumaripas na siya ng takbo pababa. Hindi man lang niya ako hinintay na makasagot. Bumuntong hininga na lang ako at napapailing na sumunod sa kanya. May dalawa pang bangkay na naghihintay sa akin na maimbalsa mo na sila. Bawat apak ko sa hagdan, lumalangit ngit ito na tila ba nagre na ito dahil sa sobrang kalumaan. Pero hindi yun ang nagpatayo sa mga balahibo ko, kundi ang mga naririnig kong yabag na tila ba sumasabay sa akin bababa. Tumatalon-talon o di kaya'y animo tumatakbo pat inuunahan ako. Sabi ni Mang Kanor, wag na lang daw naming pansinin yun dahil ang mga yun daw ay mga espiritong nauna nang manirahan sa bahay na ito bago pa raw nila ito nirentahan noon at ginawang puneraria. Nung una, syempre kinilabutan ako, pero galaunan din, nasanay na ako. Hindi rin naman sila nananakit o nakikialam hanggat hindi rin sila pinakikialaman. Isa pa, nararamdaman lang namin sila pero kailanman ay hindi namin sila nakita. Palamig ng palamig ang hangin dumadampi sa balat ko habang pababa ako noon ng hagdanan. Hanggang sa makarating na nga ako sa silid kung saan ko ginagawa ang aking trabaho. Purong kadiliman kaagad ang bumungad sa akin pagbukas ko pa lang ng pintuan noon Pagbukas ko ng ilaw, tumambad agad sa paningin ko yung dalawang bagong dating na bangkay na nakapatong sa magkahiwalay na embalming table. Ang sabi sa akin na aksidente raw ito sa kanilang motorsiklo, namatay sila kaninang tangali. Hindi ko na pinansin pa ang nagkandawasak na mga bungo ng dalawang bangkay at agad na akong nagumpisang kabitan ng maliit na tubo ang mga leeg nila para tanggalan sila ng dugo. Sa tatlong taon kong pagtatrabaho dito, parang musika na sa tenga ko ang yabag na tila ba iniikutan ako pati na rin ang mahihinang tunog ng dumadaloy na dugo mula doon sa tubo. Hindi nagtagal na udlot ang kapayapaan ko nang bigla na lang akong makarinig ng kalabog. Sumunod doon ang mabibigat na yabag ng mga paang papalapit sa direksyon ko na siya namang nagpalingon sa akin. Nagsalubong ang kilay ko nang biglang bumungad sa akin ang mukha ng kapatid kong si Brian na animo hinahabol ng multo. Tumutulo ang malalaking butil ng pawis sa noon niya habang hinahabol ang sariling paghinga. Namumutla rin ang kanyang mukha pero taliwas ang ekspresyon ng bibig niya. Nakangisi kasi siya, abot tenga pa. ano nangyari sa'yo? Lumawak pa ang ngiti nito sa mga labi matapos ko yung sabihin. Hinawakan nito ang magkabilang braso ko bago nagmura ng malutong. Dala ng matinding excitement. Pero halata rin ang pagpipigil niyang huwag mapalakas ang boses niya. Mukhang ayaw niyang may makarinig sa amin. Hindi ka maniniwala Benji, nanalo ko, nanalo ko sa loto. Tila ba nabingi ako sa mga sinabi niya? Ipinaliwanag niya sa akin na naka jackpot daw siya sa numerong tinayaan niya noon lamang isang araw. Sampung milyon daw ang kanyang napanalunan sa loto. Hindi ako makapaniwala noon Sir Jupiter, Hanggang sa ipakita niya sa akin ang kanyarang winning ticket, pati na rin ang dyaryo na siyang nagpapatunay nga ng kanyang pagkapanalo. Hindi na tayo magihirap, Benji. Hindi na tayo titira pa dito sa nakakasukampuneraryang to. Nagkatotoo nga ang sinabi niya sa akin dahil tuluyan naming nilisan ang punerarya ni Mang Kanor matapos bumili si Brian ng sarili naming bahay. Sobrang bilis ng mga pangyayari at para lang yung isang panaginip. Hindi ko kinalimutang magpasalamat noon kay Mang Kanor dahil sa ginawa niyang pagtulong sa amin. Sinuistyon ko pa nga kay Brian ang bigyan ng kahit kaunti man lang ang matanda pero ipinagdamot yun ng kakambal ko. Wala akong nagawa. Wala akong karapatang magdesisyon dahil pera naman yun ni Brian at hindi sa akin. Nang makarating kami sa bahay hindi mapigilan ng bibig ko na mapanganga. Hindi ko inaasahang magkakaroon kami ng bahay na malaki gawa sa simento, bagong pintura at higit sa lahat may matayog pang bakod na gawa sa bakal. waling ako kung sasabihin ko hindi ako natuwa ng mga oras na yon. Sa sobrang tuwa ko pa nga na wala sa isip kong tanungin ng kapatid ko tungkol sa buong detalye ng kanyang pagkapanalo. May hindi ko alam kung saan galing ang mga numerong tinayaan niya Hirap na hirap pa rin kasi talaga akong maniwala na nagkataon lang ang lahat. Dalawang palapag ang aming bahay kahit na dadalawa lang din naman kaming nakatira. Nakakapanibagong pakinggan ang mga boses naming umaalingaungaw sa paligid sa tuwing nag-uusap kami. Dito na ba talaga tayo titira? Oo naman! Sunod naman natin bibili eh. Mga damit natin saka ibang gamit sa bahay. Dumating ang gabi at inaayos ko na ang kama ko. Hindi ko inakalang mararanasan kong magkaroon ng sariling kwarto noon at matulog sa isang malambot na kutsun. Handa na akong tumikit. Pero bigla ko na lang narinig na may nag-doorbell. Napabangon ka agad ako at nang papunta sa gate. Pero napakunot na lang ako ng isang matandang may tungkod ang bumungad sa akin. Baluktot ang katawan nito habang may itim na telang nakatakip sa ulo. Dahil madilim na rin at tanging ilaw lang sa poste ang nagbibigay liwanag, hindi ko masyadong maaninag ang kanyang mukha. Ano pong kailangan nila? Nanginginig ang mga tuhod nitong humakbang papalapit sa akin noon. Bigla itong umubo bago inilahad ang palad sa harapan ko. Pansin ko noon ang mga sugat nitong naninilaw na dahil sa nana. Namamaos na rin ang kanyang boses habang sinasambit ang mga katagang ikinakunot ng noo ko. Ang sabi niya, ibalik daw namin ang kinuha namin sa kanya dahil kung hindi, baka ikapahamak pa raw namin ito. Po, oh, ano pong ibig niyong sabihin? Hindi ko maintindihan ang sinasabi niya. Hindi ko rin naman siya kilala, kaya hindi ko napigilang magduda. Bago pa man makasagot ulit ang matanda sa akin, Napaigtad na lang ako sa sigaw na nagmula sa aking likuran. Sumunod noon ang pagbagsak ng matanda sa lupa dahil sa malakas na sipang ginawa ni Brian. Namilog ang mga mata ko sa gulat. Hinarap ko kaagad si Brian nang salubong ang mga kilay. Uy Brian! Bak bakit mo sinipa yung matanda? tutulungan ko na sana ang matanda pero pinigilan ako ni Brian. Hinawakan niya ang braso ko at maras na hinila pabalik sa loob ng bahay. Hindi ko maunawaan ang kinikilos ng kapatid ko noon para bang may iba sa ekspresyon niya. Alam kong dati paman ay medyo may pagkawalang modo na talaga itong kakambal ko. Pero sa pagkakataong ito, gumuhit sa mukha niya ang pag-aalala at takot na ngayon ko lang nakita. Napalunog ito ng ilang beses bago ako hinarap. Pero hindi rin nagtagal, umiwas siya ulit ng tingin sa akin. Nagdadalawang isip sa kanyang sasabihin. Nagkaidiya ako noon na baka kilala ni Brian ang matanda. Kilala mo ba sa? Ha? ha? Anong kilala? Iniligtas lang kita, no? Bakit ka ba naikipag-usap sa kung sino-sino? Di mo ba alam na napakarami ng masasamang loob ngayon sa paligid natin? Paano kung masamang tao pala yon? Habang nagsasalita siya sa akin noon, panay din ang galaw ng mga mata niya. Bukod pa roon ilang beses na rin siyang napakamot sa ulo. Alam na alam ko ang mga kilos na yon ni eh, Brian, kaya sigurado ako ng mga oras na yon na may itinatago siya sa akin. Magsabi ka nga sa akin ng totoo. A anong atraso mo sa matandang yon? May kinalaman ba siya sa pagkapanalo mo sa loto? Hindi ko rin alam kung bakit ko yun nasabi. Siguro dahil yun ang itinuturo ng kutub ko Kita kong natigilan siya sa sinabi ko pero kaagad din napalitan iyon ng galit na ekspresyon. Sinigawan niya kung hindi niya raw talaga kilala ang matanda. Napanaginipan niya raw ang numero sa loto at hindi na pulot sa kung saan. Gusto ko pang makipag-usap noon kay Brian pero base sa ekspresyon ng mukha niya, ayaw niya nang makinig pa sa akin. Nagdadabog itong umakyat sa kwarto at iniwan akong mag-isa sa sala. Bumalik na lang din ako sa kwarto upang ituloy ang pagtulog. Dahil baka mauwi pa sa kung saan ang away naming magkapatid. Nakatulog din naman ako kaagad. Pero hindi rin yun nagtagal dahil binangungot ako. Kaagad akong napabangon sa kama habang hawak-hawak ang aking leeg. May sumasakal daw sa akin sa panaginip ko pero hindi ko alam kung ano. Hindi rin ako nakahinga ng maluwag nang may matunogan akong mga maliliit na hagik-hik sa kung saan. Umaalingaw-ngaw ito sa bawat sulok ng madilim na kwarto ko. Ani mo pinapanood ako at pinagtatawanan. Pinili kong tumayo sa kama at maglakad papunta sa switch ng ilaw. Bago pa ako makalapit, bigla na lang akong nakaramdam na tila ba may mabalahibong kamay na kumapit sa pa Napaigtad ka agad ako at napababa ang tingin sa sahig. Kumalabog ng mabilis ang dibdib ko nang wala akong maaninag na kahit ano. Binuksan ko ang ilaw pero talagang wala akong nakitang kakaiba. Napunta ang tingin ko sa bintana kaya nagdesisyon akong lumapit doon kahit na nanginginig na ang mga tuhod ko. Dinungaw ko ang bakuran namin at muntik nang mapasigaw dahil sa aking nakita. Sir Jupiter, sa ilalim ng poste ay may dumaang isang anino, pero wala namang tao. Hindi rin hugis na isang normal na lilalang ang piguran nito. Payat ang katawan nito na may mahahabang mga braso at binti. Kung gumalaw din ito ay parang wala itong mga buto. Sa kabako ay sinara ko kaagad ang bintana at dali-daling bumalik sa kama. Hindi na naman bago sa akin ang makaramdam ng mga kakaibang nilalang pero ni minsan ay eh hindi ko pa nasubukang makita sila. Ito ang unang beses na nangyari yun. Kaya naman matagal din bago ako tuluyang nakabalik sa Pagtulog. Magtatanghali na nang magising ako, kaya dumiretso ka agad ako sa kusina para magluto. Naabutan ko naman si Brian na nasa salas at nagbibilang ng pera. Bakas sa mukha nito ang saya habang ginagawa niya yun. Hindi ko sa pinansin ng maalala ko ang naging sagutan namin kakabi. Nilampasan ko lang siya at simulan ko lang magtakal at magsali ng bigas sa kaldero. Dahil doon bumalik din sa balintataw ko yung eksena matapos akong magising galing sa bangungot. Ewan ko ba kung parte rin ba yun ng masamang panaginip ko o talagang totoo ang nakita ko. Handa na akong isalang sana sa kala ng kaldero ng may mainit na balat na bigla kong naramdamang kumapit sa leeg ko. Naistatwa ko sa kinatatayuan dahil sa bigla ang paghigpit ng pagkakahawak nito nahihirapan akong huminga. Bumalik sa isipan ko yung naging bangungot ko kagabi. Naging dahilan yun para kumuha ko ng lakas na iwak nilalang na sumasakal sa akin. Ginawa kong armas ang kaldero at inasahang may matatamaan sa paglingon ko pero dumaan lang sa hangin. Pagkatapos ay tumaginting ang kaldero sa sahing. Inikot ko ang paningin sa buong kusina pero wala kong nakitang tao ron. Saka ko lang nahigit ang paghinga ng maramdaman ko sa mga paako ang tubig na nagmumula sa natapon kong saing Maya-maya narinig ko na ang patakbong mga yabag ni Brian mapalapit sa akin. Napuno ng ang mukha niya nang abutan ang sitwasyon ko. Anong nangyari dito, Benji? Ayos ka lang ba? Bakit parang namumutla ka dyan, Tol? O okay lang ako. P pwede bang ikaw muna magsaing? Mag magpapahinga lang ako saglit. Nahilo ko bigla eh. Kahit na nalilito sa inakto ko noon tumango naman si Brian dahil na rin siguro sa putla ng mukha ko kaya hindi na siya nagreklamo pa. Nagpunta ako sa sala habang may dalang isang baso ng tubig. Ilang minuto ang lumipas at dahan-dahan na rin nawala ang kaba sa dibdib ko. Pero hindi yun ang nga angahulog nawala na rin ang nararamdaman kong pagtataka. Nagsimula akong kutuban noon na baka may espiritu rin nauna sa bahay namin, kagaya na lang sa punerarya ni Mang Kanor. Ang kaibahan lang Mukhang agresibo itong nandito sa amin. Hindi ako sigurado sa naisip ko noon kaya gusto ko sanang magpunta kay Mang Kanor para magtanong. Magpapaalam na dapat ako kay Brian pero napunta ang atensyon ko sa labas nang may kumatok sa pinto namin. Napalunok ako at bigla na lang nabalot ng kaba ang dibdib ko sa hindi malamang dahilan. Nagdadalawang isip pa nga akong lumapit sa pintuan noon pero hindi ko rin napigilan ang sarili ko dahil baka importante palang tao ang nasa labas. Huminga muna ako ng malalim bago ko pinihit pabukas ang doorknob. K Kaya na naman po. Pa Paano po kayo nakapasok dito sa loob ng bakuran namin? Nagitla ako nang makita na naman ang matanda. Bumalik siya sa amin na ganoon pa rin ang suot. Ang kaibahan lang, namumula ang paligid ng mga mapupungay nitong mata. Kulubot ang kanyang muka na napakagaspang ng tingnan at parang tuyot na tuyot na, kaya taddad na rin yun ng sugat. Tulad ng palad niya, nagnanaknak na rin yun at nangangamoy masangsang. Ayoko mang aminin pero sumama ang pakiramdam ng tiyan ko noon. Hindi ko kayang titigan ng mukha niya. Nakakaawa pero nakakasuka ang kanyang itsura. Sa pangalawang pagkakataon, inilahad na naman niya ang kamay at inulit ang mga katagang sinabi niya sa akin kagabi. Kahit na nalilito ako, gusto ko ring maunawaan ang ibig niyang sabihin, kaya inimbitahan ko siyang pumasok muna sa bahay para makapag-usap kami. Naisip ko rin na magandang tsyempo ito dahil nasa kusina si Brian at abalang magsaing. Pasok po muna kayo. Igini ko ang matanda papunta sa sala. Nung inihakbang na niya ang mga paapapasok sa ko lang napansin na parang may mali sa matanda tinitigan kong maigi ang mga paa niya at ikinumpara sa akin. Doon ko lang napagtanto. Nawala palang nakasunod na anino rito. Bukod pa roon, ang mga paa niya ay nilisan na ng kulay. Nangingiti mang kuko. Putlang-putla na ang balat. Parin siyang katulad ng mga bangkay na iniimbal sa moko noon. Pinagsisihan ko ng mga sandaling yun na pinatuloy ko ang matanda pero wala na rin akong nagawa pa. Nang umupo na ito sa sofa. Ah, uh, pwede niyo po bang ipaliwanag sa akin ang tungkol sa hinihingi niyo? Sumagot ang matanda pero dalawang salita lang ang sinambit nito. Ang salitang pera at numero. May ideya naman kaagad na pumasok sa isipan ko noon pero kailangan ko munang makumpirma. Nagpaalam ako sa matanda at nagtungo sa kusina. Gusto kong tanungin ulit si Brian tungkol sa mga numero. Alam kong hindi pa kami nagkakabati pero gusto kong malaman ang totoo. Naabutan ko si Brian na nakatulalang binabantayan ng sinaing. Mukhang malalim ang iniisip nito kaya hindi niya napansin ang pagdating ko. Sakalang siya napatingin sa akin nang makarating na ako sa harapan niya. Tinitigan ko siya ng maigi at muling ng tanong tungkol sa numero. Ayan na naman! Sinabi ko na, di ba? Napaginipan ko nga yun. Itinuro ko ang direksyon ng sala at sinabing bumalik ulit Ang matanda. Sinabi ko sa kanya na hinahanap nito ang pera at numero. Dahil doon muling nagliab sa galit ang mga mata ng kapatid ko at sinugod sa sala ang matanda. Brian, sandali! Huwag mo siyang sasaktan! Sinubukan ko siyang pigilan pero nung makarating kami pareho sa sala, parehos kaming natigilan. Kagaya ko kumunot din ang noon ito. Ginagago mo ba ako? Wala namang tao eh. Nagtaka rin ako noon at hindi mahanap ang mga salitang dapat na isagot. Nilapitan ko ang sofa na inupuan ng matanda. Biglang tumaas ang balahibo ko sa katawan dahil iba ang temperatura na nandoon kaisa sa buong bahay. Sinilamig ito ng yelo at dumidikit ito sa balat ko kaya kinilabutan talaga ako ng gusto. Lumapit sa akin si Brian at sinabihang huwag ko raw banggitin pa ulit sa kanya ang matanda. Huwag din daw akong basta-basta nagpapapasok sa bahay namin. Sasagot na dapat ako noon pero napababa ang tingin ko sa liig niya. Sa ilalim ng kanyang pangay may nakita akong isang guhit Nakulay pula, parang marka ng isang kalmot. Anong nangyari dyan, Brian? Hahawakan ko na sana yun pero ayunaksilang ni Brian ang kamay ko. W Wala, N nangangati lang ako. Baka nakalimut ko lang yan. Tumalikod na siya sa akin at bumalik na ng kusina. Pinitigan ko lang ang likuran ni Brian habang naglalakad na sa palayo. Ngayon ko lang napansin na parang hindi na yata pantay ang balikat niya. Pagkatapos naming kumain na kong dumalaw kay Mang Kanor at ikwento sa kanya ang kakaibang pangyayari sa bahay namin. Ang ipinayo niya lang sa akin ay pabindisyonan daw namin ang bahay. Hindi na rin ako nagtagal pa sa punerarya at napagpasyahan ko nang umuwi. Tahimik lang ang kalye namin pero may mangilan nilang mga batang pulubi ang nananatili sa labas upang magpalipas ng oras isa na roon ang batang nakakuha ng atensyon ko. Nakayupyup ito habang umiiyak. Walang sapin ang mga paan itong nangingitim na dahil sa dumi. Gusto ko man siyang lapitan ng mga oras na yon, pero wala akong dalang perang maibibigay sa kanya. Kaya hindi na ako nag-abala pa. Habang kumakain kami ng hapunan ni Brian, muli kong ipinasok sa usapan namin ang tungkol sa mga numero. Alam kong magagalit siya pero hindi rin kasi matahimik ang kalooban ko hanggat hindi nalalaman ang itinatago niya. Baka kasi galing ito sa masamang paraan. Ayoko namang mabuhay ng ganun. Ibinagsak ni Brian ang mga palad sa lamesa bilang sinyales na hindi na siya natutuwa pa sa sinasabi ko. Pwede ba, Benji? Kung ayaw mong mabuhay ng walang pinoproblemang pera, Umalis ka na lang dito. Sinubukan kong magpaliwanag sa kanya ng punto ko pero para bang may pader sa pagitan namin at hindi niya ako maunawaan. Ayaw niya akong intindihin. Alam kong matigas ang ulo ng kakambal ko pero ito na yata ang unang pagkakataong hindi sa bumibigay sa mga pakiusap ko. Mahirap ba talaga sabihin sa akin ng totoo? Hindi ko na rin napigilan pang pagtaasan siya ng boses. Hindi na natapos ang hapunan namin dahil tuluyan na kaming nagkainitan. Inasahan kong magkakasagutan kami nung gabing yon pero naudlot ang lahat nang bigla na lang mamatay ang ilaw. Para akong nabulag sa bigla ang pag-brownout. Rinig ko rin ang tunog ng mga pinggan sa harap ko na mukhang kinakaparin yata ni Brian. Wala man lang kasi kaming maaninag na kahit na ano. Ni wala man lang kaming makitang kahit kaunting sinag ng liwanag. Sobrang dilim talaga ng paligid na para kaming biglang nawalan ng kakayahang makakita. Bumuntong hininga ako at iniwan sa roon para kumuha ng kandila sa kwarto. Nagdahan-dahan ako sa paggalaw ko upang di ako mabunggo. Sa bawat pag-apa ko, pakiramdam ko lumulubog ang mga paa ko. Naninikip din ng aking dibdib kahit na alam kong malawak ang bahay para akong naglalakad sa makipot na daan. Hindi rin ang tagal, unti-unti na rin nag-adjust sa dilimang paningin ko at nagawa ko na rin makita ang hagdanan papuntang kwarto. Handa na akong umapak doon pero bigla na lang may itin na mga paa ang naunang humakbang doon kaysa sa akin. Isang malaki at mabalahibong paa na talaga namang nakapagpatayo ng mga balahibo ko. Kagad akong napaatras sa gulat. Bumangga ang likuran ko sa maliit na pader at sumunod noon ng mga nagbabagsakang pinggan mula sa kusina. Kagad kong naisip si Brian kaya kumaripas ako ng takbo pabalik doon. Bago pa ako makarating isang nakaririnding sigaw ang tumakas sa bibig niya muntika na akong matumba sa pagmamadali. Tol! Benji! Tulong! Tulungan mo ako, Tol! Naabutan ko ang kapatid kong nakadapa sa higit gumagapang papunta sa direksyon ko. Pilit siyang kumakawala sa kung anong bagay na tila humihila sa kanya, kaya dali-dali ko siyang tinulungan. Hinawakan ko kaagad ang kamay niya at buong puwersa siyang hinila. Ilang segundo pa akong napatulala dahil parang dinaganan ng malaking bato si Brian. Hindi ko siya maigalaw sa sobrang bigat niya. Kahit na ganun, hindi pa rin ako tumigil. Namamawis na ang mga kamay ko at nagsisimula na rin akong manginig pero hindi ako sumuko. Bigla na lang bumalik ang ilaw ng mga oras na yon at kasabay rin nun ang pagkawala ng bagay na humihila kay Brian. Napasalampak ako sa sahig dahil sa bigla ang pagkawala ng puwersa. Kaagad kong nilapitan si Brian at tiningnan ng kalagayan niya. Puno ng luha ang mga mata nito at nanginginig na niyakap ang sarili. Tiningnan ko ang mga paa niya at napansin ko ang mga pulang markang naiwan ng kung anumang klaseng nilalang na gumambala sa amin kanina. Diyos ko, Brian. Ano yung humila sa'yo? Hindi ko alam. Bigla na lang. Bigla na lang may humawak sa mga paa ko. Kagaya nung nangyari kagabi. Napakunot ako sa sinabi niya. Bigla nitong itinuro ang lieg at nagsimulang magpaliwanag sa akin. Ang pulang marka pala na nandoon ay dahil sa kakaibang karanasan niya Kagabi. Nagising na lang daw siya bigla na halos hindi na makahinga na tila ba may sumasakal sa kanya. Wala siyang makitang ibang tao sa loob ng kanyang kwarto pero pakiramdam niya ay may nakamasid sa kanya. Inamin ko rin sa kanya ang mga nangyari sa akin. Sabay kaming natahimik na dalawa dahil alam naming pareho na may mali na talaga sa mga nangyayari sa amin. Bumalik na lang kaya tayo kay Mang Kanor. Sugestyon so ko dahil namumutla na sa takot ang mukha ng kakambal ko. Malabo rin makakatulog pa kami ngayong gabi dahil sa mga pangyayari. Hinimas-himas ko ang likuran niya noon para pakalmahin siya. Kahit na ako rin mismo ay hirap pa rin habulin ng sariling hininga. Sa gitna ng katahimikan, bigla na lang binanggit ni Brian sa akin ang tungkol sa matanda. Y yung matanda? Sabi mo, pumunta sa ulit dito, di ba? Baka kagagawan niya to lahat eh. B baka sa may pakanan ito? Nagulat na lang ako dahil bigla niyang ipinasok sa usapan ng Matanda. Nagduda rin naman ako noon na baka nga may kinalaman sa mga nangyayari ang matandang yun dahil sa nakita ko kanina. Pero hindi nakaligtas sa tenga ko ang tono ng pananalita ni Brian. Para kasing galit siya at parang siguradong sigurado siya sa kanyang sinabi. Brian, umamin ka nga sa akin. Ano ba talaga ang nangyari sa inyo ng matanda? Nagdalawang isip pa siyang umamin sa akin noon pero hindi nang tagal ay bumigay rin si Brian. Inamin niya sa akin ang totoong nangyari ng araw na nakuha niya ang numero. Kasama niya raw ang mga barkada niya noon na nag-aabang sa isang eskenita para humanap ng mabibiktima. Subalit dumating na lang ang dapit hapon ay wala raw dumaan. Kaya naisipan ng mga kasama niyang umuwi na lang. Naiwan siyang mag-isa sa pwesto nila. Wala siyang nagawa kundi magpasang umuwi na lang din. Habang papauwi siya, hindi na inaasahang makakasalubong ang matanda. Nakakuyom ang isa nitong mga kamao na animo may importanteng hinahawakan. Dahil na rin sa masaya nitong ekspresyon sa mukha, kaya niya napagtantong tila may magandang bagay na itinatago ang matanda. Hinold mo yung matanda? Tumango si Brian matapos ko yung itanong. Sinubukan daw lumaban ng matanda pero dahil may edad na ito at mahina na rin ang katawan, hindi ito nakapalag. Nalaglag sa nakakuyom nitong kamay ang isang papel na may mga numero. Numero raw yun na tatayaan niya sa loto. Babaliwalain na niya sana ito pero dahil grabe ang naging pagmamakaawa ng matanda, lalo lang tuloy na intriga si Brian. Parang may bumulong daw sa kanya noon na kunin ang numero at siya ang tumaya noon sa loto, imbis na ang matanda. Pagkatapos noon tinadyakan ni Brian ang kaawaawang pobre at iniwan itong nakahandusay sa kalsada. Dumaan muna raw siya sa lotohan bago sa umuwi. Ilang araw ang pa sa tindi naman talaga niya inakalang mananalo siya. Nagbabaka sakali lang naman daw kasi ang kakambal ko pero ang pagbabaka sakaling yun ay nauwi sa isang magandang balita. Kaya siguro sunod ng sunod yung matanda dahil doon. Isang malalim na buntong hininga lang ang naisagot ko matapos kong malaman ang lahat. Hindi ko inakalang ganoon na pala ang nagawa ng kakambal ko. Alam ko namang ayaw niya sa buhay na mayroon kami. Pero hindi rin pwedeng mabuhay kami sa pera na dapat ay para sa ibang tao. Sinubukan kong kumbinsihin si Brian na ibigay na lang ang bahay na ito at ang pera sa matanda. Ipinaliwanan ko sa kanya na hindi kami titigilan nun kapag hindi namin ibinalik ang dapat na sa kanya. Pero wala akong natanggap na sagot. Kahit na nababahala Kita ko pa rin sa kanya ang kagustuhang sarilihin ng napanalunan. Ayaw niyang bitiwa ng kayamanang mayroon kami ngayon. Brian, nakikiusap ako sa'yo. Wala akong planong umatras ng mga oras na yun. Kahit ilang ulit ko pang ipaintindi sa kanya, wala akong planong tumigil. Pero natahimik na lang ako nang makarinig ng isang boses. Naalarma rin si Brian at nagpalingon-lingon sa paligid. Ginagaya nito ang mga sinasabi ko habang sinusundan ng mga tao na tila ba tuwang-tuwa sa aming dalawa. Para ba kaming iniinsulto ng malaki at malagong na boses na iyon? Hindi ko mapunto kung saan nangagaling ang boses dahil umaalingaw-ngaw ito sa paligid. Napahigpit ang hawak sa akin ni Brian at ganoon din ako. Bumalik ang panginginig sa mga tuhod ko. Hindi na magkamayaw sa bilis ng tibok ang puso ko at lalong hindi na rin ako makapag-isip ng tama. Bago pa man makapag-desisyon ang utak ko na una na ang katawan kong gumalaw, kinila ko si Brian patayo at tumakbo palabas ng bahay. Saan mo nakita ang matanda? nakapag na kung hahanapin namin ngayong gabi ang matanda kahit palabag sa kalooban ni Brian. Hindi ko na rin kaya pang manatili sa loob ng bahay na yun. Hindi ako tumigil sa pagtakbo sa madilim na daan na ang tangilang nagbibigay ng liwanag ay ang iilang mga poste na may matitinupang ilaw. Sakalang ako tumigil nang wala akong marinig na sagot kay Brian. Hinarap ko siya at kaagad na kinwelyuhan. Sabihin mo sa akin ngayon din. Kung ayaw mong iwan kitang mag-isa sa bahay na yan. Nagulat sa inasta ko si Brian. Ito yata ang unang pagkakataon na sumabog ako sa kanya kaya tuluyan na siyang bumigay. Kagad kaming nagpunta sa kalye kung saan niya nakita ang matanda. Tumigil kami sa harap ng nakasarang tindahan ng tinapay. Hindi ito nalalayo sa puneraria ni Mang Kanor. Sa labas noon ay may isang batang lalaki na natutulog na walang kahit na anong kumot o sapin man lang. Napakunot ang noo ko dahil pamilyar siya sa akin. Ang damit nitong kulay abo ay kagayang-kagaya sa batang nakita kong umiiyak kanina nang dumalaw ako sa puneraria. Lumapit pa ako para makasiguro dahil dito nagising ko ang bata. kaagad itong nagulat at napaatras sa amin. Tatakbo na sana ito pero hinawakan ko ang braso niya. T Teka, sandali! M may tatanong lang kami sa'yo, bata. Hindi na ako pa palang oras at tinanong ang bata kung may kilala ba siyang matanda na taga rito inilarawan ko ang mukha nito pati na ang kasuotan. Hindi nang tagal bigla na lang nanlamot ang bata at napaupo ulit sa lupa. Nagulap ang gilid ng mga mata nito hanggang sa nauwi sa isang iyak. Nagulat ako sa reaksyon ng bata pero naintindihan ko rin ito dahil sa mga sumunod niyang sinabi. Ang matandang yun ay lolo pala niya. Pwede mo bang ituro sa amin kung nasaan ang lolo mo? Umiling ka agad ng bata habang patuloy pa rin sa pag-iyak. Sir Jupiter, pumanaw na pala kaninang umaga ang lolo niya. May sakit daw sa balat ang lolo niya at may taning na rin ang buhay nito. Ito lang daw ang kasama niya, simula pa dati. At ngayong pumanaw na raw ito, hindi na niya alam kung ano ang gagawin. Napabagsak ang mga balikat ko dahil sa nalaman. Ganoon din si Brian na halata sa muka ang pagsisisi. Sinubukan kong patahanin ang bata pero winaksi niya lang ang kamay ko at dinuro ako. Nagitla ako sa galit niyang ekspresyon. Nakita raw niya ang ginawa naming pagnanakaw sa lolo niya. Ang gusto lang naman ng lolo niya ay mabigyan siya ng magandang kinabukasan. Ginawa raw nito lahat ng makakaya kahit pa makipag-ugnayan ito sa isang demonyo para lang daw mairaos sila sa kahirapan. Pero dahil dumating kami at inagaw raw namin ang numero ng binigay ng demonyo sa lolo niya, kaya nasayang lang lahat ng mga sakripisyo nito. Parang may kung anong kumirot sa puso ko dahil sa sinabi niya, pero bukod doon mas nakuha ng atensyon ko ang pagbanggit niya sa demonyo bumalik sa isipan ko ang mga tawa at mga anino na nagparamdam sa amin anong ibig mong sabihin tungkol sa demonyo may connection ba ang lolo mo sa kanila Hindi na sumagot pa ang bata sa akin at nagpatuloy na lang sa pag-iyak. Mukhang siya rin na hindi na alam ang sasabihin. Hindi maganda ang kutub ko sa mga nalaman namin. Pakiramdam ko ay mas delikado pa ang sitwasyon namin sa inaasahan ko. Ibinilin ko muna kay Brian ang bata at pupuntahan ko muna kako si Mang Kanor. Hindi ko alam kung may alam ito sa mga demonyo pero walang mawawala sa akin kung susubukan ko. Buti na lang at gising pa ito noong mga oras na yon at hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa at nagtanong sa kanya tungkol sa pakay ko. Puno ng pagtataka ang mukha ni Mang Kanor. Naghahanap ng rason kung bakit na itanong ko yun pero wala na akong panahon pa para magpaliwanag. Buti na lang at sumagot pa rin si Mang Kanor. Hindi rin daw siya sigurado pero sa pagkakaalam niya ay pwede raw magkaroon ng kontrata ang isang tao sa isang demonyo. Naging uso raw ang usap-usapang yon sa kanilang barangay noong araw dahil may isang madreng tagaron na lumabas ng kumbento at nagkalat ng tungkol sa impormasyong ito. Napagalaman kung naging asawa para ito ng isang kumpare ni Mang Kanor, si Mang Pedrico, yung matandang hinoldap ni Brian. Ang kagustuhan ng isang tao kapalit ng kaluluwa nito. Ang problema, hindi niya alam kung pwede bang masawalang bisa ang kontrata dahil hindi umaatras sa mga kasunduan ang mga demonyo. Hindi rin daw ito tumitigil kapag hindi nito nakukuha ang gusto. Dati rin kasing sakristan itong si Mang Kanor kaya marami siyang alam sa mga ganong bagay. W Wala po ba kayong alam na paraan para matigil ang kontrata? Gusto ko nang maluha sa harapan ni Mang Kanor noon. Nabalot na ng takot ang puso ko dahil sa lalaman ko. Lalong naging malinaw sa isipan ko na nasangkot na kami sa isang kasunduan sa pagitan ni Mang Pedrico at ng demonyo. Ayon kay Mang Kanor, inagaw daw ni Brian ang bagay na nag-uugnay sa kanila. At yun ay ang mga numero na nagsilbing kontrata. Nag-isip si Mang Kanor noon at may ibinigay sa sa aking suhistyon. Kung mayroon daw bang pisikal na bagay na pwede naming sunugin na nag-uugnay kay Mang Pedrico at sa demonyo, baka raw gumana ito para mapawalang bisa ang kontrata. Dahil doon pumasok sa isipan ko ang papel na sinulatan ni Mang Pedrico ng numero yung papel na inagaw ni Brian sa matanda. Nagpaalam ako kay Mang Kanor at binalikan si Brian. Tinanong ko siya kung nasaan ang sulat at doon daw niya itinago sa kwarto. Kagad kong sinabi sa kanya ang nalaman ko kay Mang Kanor at ang ideyang naisip ko. Ipinangako ko sa bata na babalikan ko siya bago kami bumalik ng bahay. Bukod sa iilang sasakyan na dumadaan, ang aming mga desperadong paghinga lang ang maririnig sa paligid. Padilim na rin nang padilim ang gabi at hula ko'y ilang minuto na kaming tumatakbo, pero hindi pa kami dumadating sa paroroonan namin. Para bang nagpapabalik-balik lang kami at nagpapaikot ikot sa kalye. Kahit nakinutuban na ako, nagpatuloy pa rin kami sa pagtakbo ni Brian, pero kagaya lang nang kanina ang nangyari. Nakaramdam na rin si Brian dahil tumingin na sa sa akin tagaktak na ang pawis sa noon ito. Muli kaming tubigil sa poste na patay sindi ang ilaw na kanina pa namin nadadaanan. Kanina pa tayo tumatak, Botol. Naliligaw na yata tayo eh. Hindi rin ako sigurado noon pero mukhang pinaglalaroan kami. Pinipigilan na makabalik kami sa bahay. Nilingon ko si Brian nang mapansin kong may itim na kamay na gumagapang sa balikat niya papunta sa lieg. Mabalahibo ito, malaki at higit sa lahat matutulis ang mga kuko. Napahiya ako at tinila ka si Brian papalapit sa akin. Biglang naglaw ang kamay at sabay na napunta ang tingin namin sa likuran nang bigla na lang dumalo ang malamig na hangin mula doon. Napaatras ka agad kami nang makita namin ang matanda. May dala itong tungkod at naglalakad papalapit sa amin pero ang mga paan nito ay hindi na umaapak pa sa mga lupa. Dahil sa dilim ng mukhang ibon ang tela nitong nakabalot sa ulo. Nakalahad ang isa nitong kamay na sobrang payat na tila ba sinipsip na ng kamatayan ang balat nito. Niyugyuga ko ni Brian dahilan para mapabalik ako sa diwa. Pumasok sa isipan ko ang payo ng mga matatanda. Hindi naman kami naliligaw pero mas mabuti ng subukan namin. Papalapit na ng papalapit sa amin ang matanda kaya kaagad kong si Christian kay Brian na balik rin ang damit namin. Sinunod niya naman ako at pagkatapos nun sabay kaming tumakbo. Humiling na ako sa lahat ng santo noon na sana gumana ang naisip ko. Ilang minuto ang lumipas at sa kabutihang palad tuluyan na naming nasilayan ang bahay namin. Gusto nang sumuko ng mga paako sa pagod pero pinilit ko pa rin ang sarili ko. Kinila ko si Brian papasok. Pagbukas ko ng pinto, pumunta ka agad ako sa kusina habang si Brian naman ay dumiretsyo na sa kwarto nito. Kinuha ko ang posporo na nandoon bago sumunod sa kanya. Brian! Hindi ko natapos ang sasabihin ko nang bigla na lang kumalabog ang pinto sa sala. Ganun din ang pinto sa kwarto ni Brian. Napatakbo ka agad ako papalapit doon pero ayaw nitong mabuksan. Bryan, buksan mo. Sinubukan kong itulak ang pinto para sirain ito, pero ang katawan ko lang ang nasaktan. Masyado itong matigas. Ilang beses ko na rin itong sinipa pero wala pa ring nangyari. Nagsimula na akong matarantan noon na dumoble pa lalo nang marinig ko ang sigaw ni Brian sa kabila. Sumunod doon ang mga desperadong katok niya. Tuluyan ang tumulong mga luha ko habang iniisip ang kalagayan ni Brian sa loob. Nanginig ang boses ko habang paulit-ulit na binabanggit ang kanyang pangalan. Iniikot ko ang tingin sa paligid, nagbabaka sakaling may mahanap akong pwedeng ipambukas. Nakuha ng atensyon ko ang silya kaya dali-dali kong kinuha iyon. Basang-basa na ng pawis ang mga kamay ko, kaya muntik nang dumulas sa kamay ko ang silya. Muli kong inipon ng lakas ko at buong puwersang hinampas ang doornab. Tuluyan itong nasirat na itulak ko pabukas ang pinto. Naabutan ko si Brian na nakahandu sa isa sa hirap na huminga. Namumutlaan ang mukha nito habang nagpupumiglas. Tila sinusubukan niyang makawala sa isang bagay na hindi naman namin makita. Nabaling ang tingin ko sa ulo niya nang mapansin kong may anino roon. Muli kong naramdaman ang mabalahibong kamay sa aking mga paa. Sa pagkakataong ito, pinigilan niya akong makalapit kay Brian. Muling umalingaw-ngaw ang tinig ng mga matitinis na hagikik. Tumaas ang balahibo ko sa leeg nang dumaan ng mga tawang yon sa tenga ko. Napalunok na lang ako at napapikit habang nagsususuntok sa ere. Hinihilihing na sana ay may matamaan ako. Doon ko lang naalala na may hawak pala akong posporo. Nanginginig ko yung sinindihan dahil sa pagkataranta ko na laglag ko iyon sa aking paa. Napasigaw ako sa init pero dahil doon bigla rin nawala ang kamay na nakahawak sa akin. Bigla na lang ding naglabasan mula sa katawan ni Brian ang mga anino at sumuot sa mga sulok ng pader. Mukhang takot ang mga ito sa liwanag. Napaubok agad si Brian habang hinahabol ang paghinga. Kaagad ko siyang tinulungang makatayo pero iwinaksi niya ang kamay ko at itinuro ang drawer na nasa tabi ng kanyang kama. Kaagad kong binuksan yon at nakita roon ang papel na may numero. Walang pagdadalawang isip na kinuha ko ang posporo at sinindihan ito. Bumalik ako sa tabi ni Brian at pinanood naming kainin ng apoy ang papel. Humina ng humina ang mga boses hanggang sa tuluyan ng mawala kasabay ng pagiging abo ang papel. Nung wala na akong narinig ng mga boses, bumigay na ang katawan ko. Bigla akong nanghina, dulot ng takot at pagod, tuluyan akong nawalan ng malay. Ang huli kong narinig noon ay ang boses ng kapatid ko. Paggising ko, nasa tabi ko si Brian na alalang nakatingin sa akin. Mula sa bintana ay lumulusot ang sinag ng araw. Ibig sabihin, umaga na. Dahan-dahan akong bumangon habang iniisip ang nangyari kagabi. Kagad kong tinanong si Brian kung bumalik pa ba ang mga anino. Pero umiling siya. Hindi na raw ito muli pang nagparamdam. Pero, bigla akong kinabahan sa naging ekspresyon ng mukha niya. Sinabi ni Brian na muli raw pakita ang matanda kaninang umaga lang, pero nanatili raw ito sa labas ng bahay namin at nakatanaw lang. Mukhang hindi matatahimik ang matanda hangga't hindi namin na ibabalik ang pera sa kanya. Ang problema, patay na ito kaya paano pa namin yun maibibigay? Pagkatapos nun, sumagi sa isipan ko ang apo nito. Muntik ko nang makalimutan na ang dahilan nga pala kung bakit ginawa yun ang matanda ay para mabigyan ng magandang buhay ang apo. Brian, may naisip ako. Sinabi ko sa kanya na kukupkupin namin ang apo ng matanda kami ang mag-aalaga. Magpapalaki at magpapaaral dito gamit ang perang napanalunan namin sa loto. Yun lang ang tanging bagay na naisip kong makapagpapatahimik sa matanda. Ang akala ko nung una, hindi papayag si Brian. Pero hindi sa nagreklamo sa desisyon ko, mukhang pinagsisihan niyang mabuti ang nagawa at nais na bumawi sa pamamagitan ng apo nito. Bumalik ka agad kami sa tindahan ng tinapay noon. Buti na lang nandoon pa rin ang apo ni Mang Pedrico. Kinumbinsi namin siya na sumama sa amin pero hindi yon naging madali. Alam kong galit sa amin ang bata kaya hindi rin namin kinalimutang humingi ng tawad dito lalo na si Brian. Sa katunayan araw-araw niya itong dinadalaw para samahan at bigyan ng pagkain. Kalaunan, bumigay rin sa amin ang bata at sumama sa bahay namin. Nung una nataranta kami dahil parehas kaming walang ideya kung paano magpalaki ng isang bata. Mabuti na lang at tinulungan kami ni Mang Kanor noon. Bumalik ulit kami sa pagtatrabaho sa poneraryan niya para may maipanggasta sa mga pangangailangan namin. Napag-usapan kasi namin ni Brian na lahat ng natitirang pera ibibigay namin sa bata. Habang nasa pamamahay namin ang bata, hindi rin kaagad nawala ang matanda. Nagpapakita pa rin ito sa amin na parabang inoobserbahan kami. Hindi niya naman kami ginagalaw, kaya kahit papaano, hindi na rin kami natatakot pa. Tinrato na lang namin siyang parang hangin hanggang sa tuluyan siyang magsawa. Simula noon naging tahimik na rin ang buhay namin ni Brian kasama ang apo ng matanda. May mga pagkakataon pa rin binabangungot ako sa mga pangyayari pero kahit papaano ay nairaraos ko naman ang mga panahong yun. May parte pa rin kasi sa akin na natatakot na baka bigla kaming balikan ng demonyo lalo na't na alam kong hindi talaga namin ito napuksa. Natatakot ako na baka bigla na lang niya kaming guluhin. Tatlong taon ang lumipas doon ako nakahinga ng maluwag. Wala nang kahit isa pang paramdam pa ang naranasan namin. Nakatulong din siguro ang pagpapabindisyong ginawa namin noong mga nakaraang taon. Naging tahimik at matiwasay ang aming bahay. Para nawala ang mabibigat na hanging naruroon matapos bigyan ito ng blessing. Ngunit kung inaakala kong tapos na ang lahat, doon pala ako nagkakamali. Nag-iimbalsa mo ako ng araw na yon nang bigla nalang humahangos na pinuntahan ako ni Mang Kanor. Naguulap ang mga mata nito. Hinawakan niya ang braso ko ng mga nanginginig niyang kamay at nauutal na ibinalita sa akin ang nangyari. Patay na raw ang kapatid kong si Brian, Sir Jupiter. Nasagasaan daw ito ng isang humaharurot ng motorsiklo habang tumatawid sa daan nang lumo ako at napabagsak sa sahig, sunod-sunod na nagbagsakan ang mga luha ko at hindi matanggap ng isipan ko ang narinig. Hindi ko inakalang mawawala na lang sa sa akin bigla-bigla. Ang kakambal ko at ang nag-iisang pamilya na mayroon ako. Wala na siya. Hanggang ngayon, pakiramdam ko talaga ay hindi ng lang ang nangyari. Kaya kayo ang tatanungin ko. Sa tingin niyo ba tama ang hinala kong ang demonyo pa rin ang may kagagawan ng nangyari kay Brian? Sa tingin niyo ba kinuha pa rin nila siya dahil sa ginawa niyang pag-agaw sa kontrata? Sana ay nagustuhan niyo itong kwentong ibinahagi ko sa inyo, Sir Jupiter, at naway kapulutan din ito ng aral ng inyong mga tagapakinig. Muli, ito po si Benji. Hanggang dito na lang po at magandang araw sa inyong lahat. At tapusin natin ang episode ito sa pamamagitan ng ating shoutout portion. Shoutout kay Amira Fay, Yen Pamposa, Salva Bitalo. Shoutout din kay Geraldine Lo Chavez, Mary June Insulente, Play TV 18. Charles Mong, Shoutout din kay Debbie M, Bevs Gonzalez, Ashley Merihildo. At shoutout din kay Maria Rica Q. Manuzon. Sa mga hindi pa nabanggit at hindi na siya shoutout, wag po kayong magtampo. Sa susunod, kayo naman. At sa mga gustong magpa-shoutout, wag kalimutang mag-reply sa ating shoutout box na nasa comment section para ma-shoutout ang inyong mga pangalan. Muli po mula sa bumubuo ng kwentong takip silim, sityo bangungot at sityo pangil, ito ang inyong lingkod. Jupiter Torres, nagpapasalamat.